Guys, papaanan tayo ng aso natin. Prepare tayo ng pagkain ni Mia kasi ayaw niya kumain. Namimili na naman. So guys, nag-prepare tayo ng Okay, check natin. Kumuha ko ng liver. Kumuha ko ng 1 kilo. Kasi namimili siya guys ng pagkain eh. So, i-boil lang natin. Pakuluan natin guys. Kasi pag namimili kasi ang aso, ito yung pinaka-the best na pwedeng pagkain nila. Kasi mabango kasi ito guys eh. Gusto nila liver. Bacon lang to guys, i-boil lang natin din, halo natin sa dog food. Kasi mga 5 minutes, tingnan natin ng 5 minutes yan. Kukulo na guys. Lutuin lang natin ng gusto guys para walang masyadong dugo. Balikan ulit natin mga 2 minutes. Okay, so ito na yung niluto natin. Palamigin lang natin yung saglit guys kasi mainit pa. Ito yung usok nyo. Alam mo yung aso ko, sarap ng pagkain, samantalang ako sardinas na naman. Yung guys, ito healthy kasi sa kanila to, itong liver. Yan, palamigin lang natin yung saglit. Tapos balikan natin halat sa pagkain nila. Ito na, check natin pagkain nila, pepper na natin. Setup lang natin guys para makita. Saluhan natin guys ang ganda. Guys, mix lang natin para kumapit yung lasa. Babies. Ito, bigyan natin kay Mia guys. Kakain na siya. Ayun guys, yung anak niya yung isa. Oh, tulog na naman guys. Gising anak niya guys eh.
sila. Psst, Mia! Psst! Restore ko. Check natin yung isa sa loob. Bigyan natin ng pagkain. Yung buntis, si buntis. Okay. Hanap ng pagkain si buntis. O yan, buntis, kain ka na. Okay, ito na. Ito guys, sinira niya yung dog food. Kalat. Ako na maglilinis dyan, Diyos ko po. Hana! Hana? Oh, sarap eh.